Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, ang i-review naman namin ay ang Kia Picanto 1.2 EX Automatic. Ano, ready ka na? Always ready naman eh. Tara na! Ang makina nito ay 1.2-liter inline 4-cylinder multi-point injection gasoline engine. May maximum power ito na 84 PS at 6,000 RPM at may maximum torque naman na 122 Nm at 4,000 RPM. Ang transmission nito ay 4-speed automatic. Maraming salamat po sa Kia Philippines sa pagpapahiram nila sa amin ng sasakyan. Kung interesado naman kayong kumuha ng kahit anong Kia na sasakyan, I-click nyo lang yung link ng website namin na nasa description sa baba. Itong pagka-cute-cute na sasakyan na to, hari ng convenience, paano nangyari yon? Karamihan sa atin bumibili ng sasakyan para sa convenience, para madaling makapunta kung saan man natin gusto. Kaso dito sa Pilipinas, ang kikitid ng kalsada, ang liliit ng garahe at ang hirap humanap ng parking. Convenient nga ba mag-park ng SUV sa eskinita ng Pilipinas? Ito ang dahilan kung bakit hari ng convenience. Maigsi ang hood, halos kasing haba lang ng headlights. Napakalaki naman ng headlights kung i-compare sa proportion ng sasakyan, pero bumagay. Aggressive ang dating, multi-reflector halogen na mala Spider-Man eyes ang hugis. Andito ang park lights, ang dim at bright at ang signal light. At dahil Kia to, tiger nose ang grille. Slightly extended paharap ang bumper. Hindi nga lang halata dahil bilugan ang shape. Body color dito na may aggressive and modern lines. Halogen projector naman ang fog lamps na may metallic case. Ito ang dahilan kung bakit ito convenient. Halos malaki lang siya ng konti sa kalahati ng pickup. Kahit alanganin na space sa ordinaryong sasakyan, pasok to! Kadaling i-shoot! Maigsi lang sa unahan at almost flat sa likuran. Body color ang door handles at ang side mirrors. Power adjust ito pero manual folding. Alloy ang mags. Ang size naman ng gulong ay 175/65 R14. Naka-disc brake ang harap at naka-drum brakes ang likod. 151mm naman ang minimum ground clearance. Complete ang looks ng likod. Accentuated lahat ng kailangan ilabas. Kita mo na agad ang spoiler, ang trunk at ang bumper. Ang lakas din ng dating ng gitna. May pakonti-konting kurbada lang pero well put together. Ang ganda tignan with the taillights. Andito ang park light, ang brake light at ang signal light. Meron din tong antena, third brake light, defogger, wiper at nasa ilalim ng emblem ang bukasan ng pinto ng trunk at reverse camera. Sporty ang shape ng bumper na may reverse light at reflectors. Sinamahan pa nila ng matte black sa gitna kung saan nilalagay yung plaka. kung gusto nyo naman ng mga masinsinang car reviews, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Marami kami niyan. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya sasakyan na gusto nyong ipa-review, mag-comment na kayo sa baba. Malamang excited na kayong makita ang loob nito, no? Pero saglit lang, tingnan nyo muna to. Ganda talaga ng susi ng Kia. Kala mo pang mamahalin kahit pang budget car. Textured siya, may mga bakal-bakal, may lock, unlock, tsaka pambukas ng trunk. Balisong keys din siya. Para sa mga presyuhan, down payment at monthly amortization, i-check nyo ang website namin www.rit-ridingintandem.com. O, ito na.
Ang cute din dito sa loob, no? Puro mga bilog-bilog at puro mga curves. Ang adjustment ng manibela, tilt lang, wala siyang telescopic. Ang upuan naman na abante, naaatras at nare-recline. Sa space test, yung tuhod ko pasok na pasok. Ang space sa ulo, lampas 5 daliri ko pa. Check naman natin sa likod, kakasya pa kaya ako? Kala ko hindi na ako magkakasya. 5'8" ako nagkasya naman. Yung tuhod ko, may konting space pa sa unahan. Sa ulo naman, mga 4 na daliri pa yung space. Pasok, check naman natin sa trunk. Akalain mo nga naman, no? Kaliit-liit na kotse, pero yung space, very usable. Pero ang tanong, ilang G-test kaya kakasya dito? Tingnan nga natin. Di lang yan, 60-40 folding seats pa itong second row. Hindi nga lang fold flat yung space ng cargo, pero napakaluwag. Convenient, di ba? It's Kaliko time! Simulan na natin sa ibabaw. Isa lang ang ilaw. Sa unahan lang. Ang visors, ang may salamin lang, yung driver side. Ang rear view mirror naman may night and day switch. Sa sidings naman, puro hard plastic. Pero yung design niya modern at saka flowing yung mga lines. May malaking silver accent sa gitna at yung door handle silver din. Ang mga pindutan solid. Meron din siyang bottle holder sa ilalim at may compartment. Ang manibela naman kahit maliit ang sasakyan, mataba pa rin. Malaki, masarap hawakan. Saktong-sakto rin yung mga thumb rest niya. May silver design sa baba. Sa kaliwang side ang controls ng infotainment system. Sa gitna may airbag at busina. Sa right side trip computer at control sa instrument cluster. Malinis ang design ng instrument cluster. White and black lang kaya kitang-kita mo yung mga sulat kahit patirik ang araw. Nasa left side ang tachometer at temperature gauge. Nasa right side naman ang speedometer at fuel gauge. Ang dashboard naman bilugan at curvaceous kaya nagpa-cute sa kanya, bumagay sa exterior. Pero ang star dito, ito, ang infotainment system. 7 inches siya, may Bluetooth function, may Android Auto at may Apple CarPlay din. Sa baba nito, merong silver accent na nagra-run siya horizontally papunta sa aircon sa right side na meron ding silver accent. Ang aircon natin na napakalaking butas at may dahilan yan dahil napakalamig ng aircon. Ang controls nito, rotary knobs, manual ang aircon. Sa baba nito may compartment na maliit. Meron tayong cigarette lighter, auxiliary, USB at power supply. Sa baba nito merong malaking compartment at may nakakagulat na part dito. Pag pinindot mo, magiging cup holder, magkabilang side yan dalawa. Bilog ang shifter natin. Gate type siya so walang pindutan. Meron siyang park, reverse, neutral drive, 3, 2, 1. Napapalibutan din to ng silver accent. Palikod ulit, meron tayong mahabang compartment na katuloy ng cup holder sa likod. Manual din ang ating handbrake. Ang mga upuan, cloth, komportable, merong mga triangular design sa gitna. At yung size niya, saktong-sakto lang ako. Dito sa second row seats, merong hawakan magkabilang side sa ibabaw. Merong sabitan sa driver side. Merong seat back pockets magkabilang side. May 3 seat belts at may ISOFIX tethers. Dito sa trunk, merong ilaw sa driver side. Sa ilalim naman ng cargo space, merong donut na spare tire at may tool sa gitna. Kailangan nyo ba ng car or motorcycle insurance? Mag-email lang kayo sa amin sa getinsured@rit-ridingintandem.com o di kaya mag-text kayo sa amin sa 0968-203-7833. Tapos na tayo sa exterior at interior review. Test drive naman tayo. Ready? Ready na, ito na nga tayo sa loob ng sikat na subdivision dito sa General Trias. Dahil nandito ang palengke. Susubukan natin ngayon ang pikanto kung kaya niya ba talaga sa mga iskinita ng Pilipinas. Ayan na. Nakikita nyo naman siguro mga katandem ang daan natin ngayon dito. Napakakitid na. At napakarami ring nakaparada sa gilid at naglalakad na mga bata. Pero dahil sa liit ng sasakyan na to, easy lang. Ito ang isa sa dahilan namin kung bakit namin sinabing King of Convenience. Dahil kahit saang lugar ka pa, kahit napakakitid, pwede. At hindi ka nag-aalangan. O, tingnan nyo, ito, meron pang truck. At meron pang bike. May truck na, may bike pa. Tingnan natin, dahan-dahan lang tayo. Ate, kamusta na? Hi! O, diba? Kakilala pa natin yung tao sa gilid. Kapit bahay.
Kita nyo naman yung daan dito. Isipin nyo na lang kung ang dala nyo malalaking SUV. Paano na? O kaya yung mga pick-up na nakalabas pa yung gulong. Ay, naku, napakahirap. Ito, palengke na to. Yan, ito ang palengke dito sa amin. Shoutout na natin, no? Lahat ng nanonood, kung mayroong mga taga Sunnybrook 1, shoutout to all of you. Easy. Nakapasok at nakalabas tayo. Akala mo, luwag-luwag ng kalsada dun no? Kasi kahit yung sasakyan namin, paggamit namin dun, naalangan ako Oo. Tsaka kasi nga dahil palengke to, may mga paninda dun sa gilid ng kalsada. Kaya alam mo na, yung space mo talaga, dapat shoot na shoot ka. Sa steering muna tayo. Nakita nyo naman yung mga dinaanan natin. May kitid na daan, maliliit, pero walang kahirap-hirap dahil napakalambot din ang steering. Ang masasabi ko naman sa suspension, no, not bad. Kasi maliit na sasakyan to, pero hindi masyadong makaldag, hindi rin naman masyadong malambot. Kung gigradean ko siya ng 1 to 5, 5 being the softest, ang grade ko sa suspension ito mga 2.6. Yun lang, saktong-sakto lang. Sa engine power naman, from stop, responsive siya. 1.2 liters lang to. Malakas din yung hatak niya. Siguro, dahil magaan din yung katawan. Babagalan ko ng konti, tas hataw natin. 1, 2. Pag naiwan ka ng traffic, makakahabol ka pa rin. Kaso kailangan tigain mo. Sa shifting naman tayo, meron kang mararamdaman pero konting-konti lang. Usually naman sa lower gears lang yung mga first to second. Pero sa ibang gears, wala na. Tips para sa mga drivers, ito. Parati nga palang nakakalimutan to sa maintenance ng sasakyan. Kasi yung iba, parati na lang mga change oil. Yun lang ang alam nilang langis na pinapalitan. Pero alam nyo ba na ang automatic transmission fluid, pinapalitan din yan. Usually yan, ang maganda, nasa mga 40,000 kilometers, papalitan mo na. Pero may mga ibang sasakyan kasi na mga sealed type na hindi na talaga pinapalitan. Pero kung akong masusunod, basta pag nag 40,000 kilometers, palitan mo na ang automatic transmission fluid para sa longevity ng makina mo at matagal mong magamit para hindi masira kaagad ang transmission mo. Lubricated. Importanteng magandang klaseng transmission fluid ang gamitin nyo sa sasakyan nyo para swabe ang trani. Importanteng magandang klase ng transmission fluid ang gamitin nyo sa sasakyan nyo para swabe ang trani. Napakahirap magpagawa ngayon ng transmission, mahal, at napakahirap din maghanap ng espesyalista na gumagawa ng transmission. Doon tayo sa matagal nang inaasahan. Prestone never fails. Hashtag at ease with Prestone. Sa braking power naman, ang napansin ko dito, okay naman yung initial bite, maganda. Pero kung gusto mong lumakas yung preno mo, kailangan medyo diinan mo yung tapak sa preno. Ngayon nagdadrive kami, provincial roads to, papunta tayo ng Tagaytay. Pero napansin ko lang itong 4-speed automatic transmission, okay naman kayang-kaya. Kasi yung iba usually, yun ang iniisip nila 4-speed automatic lang yan, 1.2 liter. Kaya ba yan? Pero in fairness okay. Ngayon papunta tayo ng Tagaytay. Puro uphill to Pero kayang-kaya nitong Picanto. Check naman natin ngayon ang turning radius. Maliit na sasakyan pero maliit din kaya. Tingnan natin. Mabilis yung truck. Palagpasin muna natin. Isa, dalawa. 2.1 lanes ang kinain niya para sa U-turn. Tapos na ako mag-test drive. Tingnan naman natin kung ano masasabi ni Elaine. Let's go! Game, ako na! Unang-una, steering. Malambot. Kung gigradean ko, 5 yung malambot, pinakamalambot. Ang grade ko dito, 4. Kaya ng isang kamay. Alam ko itong sasakyan na to, maliit na sasakyan to. Kaya kung medyo malaki-laking tao ka, talagang itatry mo muna kung kakasya ka dito. Pero sa height ko at sa lapad ko, di ko alam kung ano yung lapad ko pero yung height ko, 5'4". Eto, swak na swak sa akin yung posisyon at yung space dito sa driver seat. Yung paligid kasi sa akin, hindi siya masikip. Ayan walang tumatama. Tapos yung mga controls niya, like yung steering wheel,
yung shifter, abot kamay ko lahat pasok sa range of motion ko. Madaling i-drive sa akin to. Lalo na kung babae ka, madadalian kang i-drive to. Hindi siya ganun kahirap tansyahin. Actually, hindi mo siya tatansyahin kasi tansyado mo siya agad. Ganun yung pakiramdam niya. Ako, ang masasabi ko lang, snug fit ako dito sa loob. So, kasya ako, nagkasya, pero saktong-sakto lang. Kaya kung kunwari, ako kasi 5'8", tas malapad talaga ako, malaki yung katawan ko. Aminado naman akong medyo may katabaan. Pero kung mas malaki pa yung katawan sa akin, ang may re-recommend ako, i-check mo muna kung kakasya ka. Kung kumasya ka, okay to. Ito ang engine power naman natin. Ito, paahon yan. Pero, nakakasunod tayo sa traffic. Kayang-kaya ang paahon ng Tagaytay. Nasa Amadeo pa lang pala tayo. Pero papuntang Tagaytay. Gustong-gusto ko tong sasakyan na to. As in, kung makakabili ako nito, bibili ako. Ang dali kasi niyang dalhin dun sa amin eh. Nakita niyo naman yung lugar namin. Kayang-kaya mo siyang ipasok at ilabas doon nang hindi ka nahihirapan. At ito nga eh, yung size kasi okay na okay sa akin eh. Parang perfect sa katawan ko. Perfect sa height ko. Sa transmission naman, may konti ka nga mararamdaman pero negligible naman pagka mabagal ka lang. Pero pag mabilis naman, wala akong masyadong nararamdaman eh. Yung braking naman para sa akin, may initial na siyang bite. Yung progression naman sa akin, kailangan medyo tapakan mo pa siya ng mas malalim ng konti para yung tuloy-tuloy yung kagat niya at lalong lalakas. Lumalakas naman, pero kailangan mo nga talagang diinan pa ng konti. Oo. Kumbaga hindi mababaw. Medyo laliman mo pang konti. Ang dali-dali niya talagang dalhin. Tsaka yung space mo sa kalsada, parang ang luwag-luwag ng kalsada. Yung aircon din ito, malamig. Laging nasa number 1 lang kami kasi pag number 2 na or number 3, giniginaw na ako. Yung radyo naman, okay. Pero ang nagustuhan ko kasi sa kanya, madali siyang intindihin. Hindi siya komplikado. May mga physical buttons siya sa gilid at touchscreen din siya. So either way, kung saan mo siya gustong pindutin, pwede. Ako naman ang nagustuhan ko sa radyo kasi meron na siyang Android Auto, Apple CarPlay, tas may Bluetooth pa. So, di ba? Budget car pero kompletos recados. 48.9, yan naman ang sound levels pag idle dito sa loob ng Kia Picanto. Aircon level 1 ang fan speed. Ito ay nagkakahalaga ng 745,000 pesos. Ito naman ang safety at security features. Maraming salamat po ulit sa Kia Philippines. Dito na tayo sa segment na The Good And the bad. Unang bad ko dito, 5-seater tong sasakyan na to, pero mas maganda siguro kung 4 na lang na full-sized adults ang sasakay. Napansin ko rin na sa size ng katawan ko kasi malapad kasi talaga ako tsaka matangkad. So ako kasi snug fit ako dito. Kasya ako. Makakalayas naman tayo ng malayo-layo pero sakto nga lang. Ngayon kung mas malaki yung katawan mo kaysa sa akin, mas mainam kung i-check mo muna para sigurado. Check mo kung kakasya ka dito sa loob. Yung preno din niya, malakas naman, pero kasi kailangan mo siyang tapakan ng mas malalim ng konti para talagang kumagat siya at lumakas. Ang advantage nito, maliit, pero disadvantage din siya. Kasi kung kunwari, highway ka, expressway driving, tas ang mga kasabayan mo ay malalaking mga trailer, syempre medyo mag-aalangan ka rin ng konti. Kaya layo-layo ka na lang ng konti sa kanila. Sa good naman, unang-una, ang ganda ng visibility at ang ganda ng pagkakaupo ko talaga dito sa driver side. Kasi abot ko lahat at kita ko lahat. Napakasarap ng aircon, napakalamig, pasok na pasok sa akin. Yung infotainment system din, may Android Auto, Apple CarPlay at Bluetooth. Wala ka nang hahanapin pa. Napakalambot din ng steering wheel, kaya kahit maliliit yung spaces sa inyo at maraming liko-liko, hindi ka mapapagod. Nagustuhan ko rin ang engine power niya. Kahit maliit na sasakyan to, kaya pa rin niya sumabay sa traffic. At dahil nga maliit na sasakyan to, ang pinakamagandang advantage nito, pasok na pasok ka sa kahit anong maliliit na spaces, parking or kalsada. Ang verdict ko dito, kung naghahanap ka ng maliit na sasakyan na maporma, madaling i-drive at hindi na kailangan tansyahin, ito na ang kunin mo. Idagdag ko lang dyan na kung kailangan mo rin ng easy maintenance na kotse dahil basic lang naman yung parts at dahil basic, mura din ang mga pyesa, talagang kailangan mong makita itong sasakyan na to.
Maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa video namin. O, next video na! RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, riding in tandem.